Poturo ta, usapang pamilya, digdi sa DCGB, giya para sa pamilyang maugma, nagkakasararo, may takot sa Diyos, asin disiplina, mga tema para sa marahay na pagpapadalaga nin pamilya, asin iba pa, ang gabos na yan, digdi sana sa DCGB, sa programang Usapang Pamilya, ang oras hatod sa indok. Good afternoon, mga paraantabay. Good afternoon, Kuya Mike and Ate Jen. Yes, welcome po ka boss. Nakaibahan ngunyan sa Usapang Pamilya sa DCGB. Always ready. Lunes, petsa 9 kan bulan ng Agosto 2021. Kuya Mike, ang DOH Bicol, Ate Jen, nangapudan sa mga LGUs, partikular sa mga barangay officials na mas pakaskason, asin pakusugon ang sa indang contact tracing sa mga personang posibleng magkaigwanan exposure sa mga tao na COVID-19 positive. Yata, maluya. Garo, anoan? Apod kayo na yun? Nakulangan garo. Pero, di ko ka nadadangog, taso sa kuya na, wait lang. Dahil bale, taon-taon, makusog naman ang ate dyan. Yun Duman sa pagpakaskas, na pangapunan sa pagpakaskas kang contact tracing. Very important ito kuya eh. Kasaro yan sa dakula na bagay na makakatabang sa pagresolbar kaining COVID-19 pandemic. Yes, tangani daang ma-identify tulos asin maaktibaran asin sa mga dapat na ma-quarantine, Yes. ma-quarantine. Ang COVID-19 baga, so coronavirus, ato novel coronavirus. Data man iyan na iling. Yes. Apisar na dahil na iling novel bago. Nobel. Kaya ang naiiling tango niyan sa mga tao. Correct. So very important ining pag ikasaro sa mga tao na nakasalamuha kang positibo sa COVID-19, dapat para mantulos kang mga otoridad ngani makapagtao ki mga nakakanigo na lakdang tani Yes. day ka na ika man na expose day ka naman makaawa kung ika naging positive man duman. Correct. Tama. Oo. Tas sabi baga ni Assistant Regional Director Dr. Ferchito Avilino, tandaan tada ang mga paraantabay na ang variant daing ini iyo da ini sa pigaapod na abnormal na COVID-19. Kumbaga, mas malala kumpara sa original forms kan COVID-19 na nakakaulakit. Kaya mas delikado pala mga partners. Kaya importante ang talagang dobleng pag-iingat and mas mapakusog ining pinagaapod na contact tracing. Yes, ano? Pag sinabing abnormal, Ako normal. Oo. Extraordinary kaya ini. Iyo ade, Ano? gari baga ini may ko-consider ta ini na sarong modern problem. Correct. Tadi wala pa man ki expert sa mga araw kay ni contact tracing, mga testing na yan. Alagad ngunyan, tabi mga data na kita manugod kayan. Kaya sabi nga ni, modern problems needs modern solutions. Tama, oo. And saro pa sa sinabi kay ito ni Assistant Regional Director, ini pala na pigaapod na Delta variant, mas may kakayahan na mas makaskas o marikas na makaulakit kumpara baga duman sa ibang variant arog kang Alpha, buta itong Beta variant, di ba? Correct. So, pinagmamaliugot, no? Na pakaskason ang contact tracing. Eh, kita man ng mga Filipino citizen. Pag aramtang nag positibo, tapos na kahalubilo ta, sumuko na tayo. Yes. Yan ang saro sa problema sa satuya. Kung minsan, may mga sintomas ng iba dyan na alambawa ngaya, dahil man sinda na-identify sa contact tracing, alagad aram ninda
na ito nakasalamuha ninda. Mhm. Kung minsan di man nagsusuko kuya Correct. saro yan sa factor na nakakadagdag kang paglakop ka ining ano yan, Delta variant. Yes, tapos maaraman pag nagpositibo na. Yes. Diba? Oo, igwa kay abaga ki mga na-expose na minaselensyo na sa nata, natatakot. Correct. Yan. Tapos nasusupog, Oo. baka Correct. nga, ano nga, bagdurulagan nga ako kan tawo. Ayo baga. Tapos ito, tigbarita halimbawa nga so nga to, may number baga. O nga so number na argan ko. Taga-aarog ka ng address. Kung minsan pag si kunyan nga ito. Nagkakaigo talaga ki pagpapasupog duman sa mga Correct. nagpo-positibo. Mm-mm. But in fact, di man kay puhanan. Correct. Dapat, ano yan, honest man giraray Oo. kita. Sabi nga ni ka ni ano, so interview sa ano yan, kang nagkaaging aldaw duman sa sa doktor, dahil da kita mag home remedy, dahil mag home quarantine, dapat talaga mag ano duman sa hospital talaga tanganing matawanan ki tama na pag-aalaga asin mga bulong. Yan naman so treatment na tama. Oo, tama itong sinabi kan doktor, dahil kita mag self-remedy. Panduwa kuya na makakatabang man ka ng contact tracing na ano ta. Dapat bayadan man tulo sa mga contact tracer. Makaugak man. Ibig sa magkaskas, binaluya man ang buot pati ang iro-iro. Iugak ka. Nagkapira na ngayang bulan. Dahil pag kami nasweldohan. Iyo ngunyan bagan, tigdugangan baga supondo kang gobyerno nasyonal para sa mga contact tracers para Yes. mas maging madali da ang yung ani na contact tracing. Oh, magayon ito, tigdagdagan. Oo. Ano daw kung marireceive? Iyan. Sana. Sana. Magayon na ba rin mga dinagdagan nga para sa nga sa contact tracing? Maray. Think maray. positive, Kuya Mike. Think positive. Oo. ang Sana. kagayunan, may dagdag. Oo. Yes. Dahil kinulangan. Mm. Correct. Dapat talaga ma-identify da atabi, Tanganin na tulos na maaktibaran. Yan. As in, mataos sa mga nagkakanigong protocol, sa mga magkakanigong dapat nagibuhon, Mhm. arukan pag quarantine. Ano? Mala, ano yan? Alat lang. Tama po, minsan may nagdudurulag pa. Tama po, minsan nagdudulag lugod ngaya. Iyo po. Honesty is the best policy. Okay? Sige, mabalik kita dyan, Kuya Mike, Ate Jenasin pa sa mga paraan tabay ta. Manungod sa tuya na tema. Totoo, Kuya Mike, na may mga high school na mapagal pa magbasa? Yung manangga. Ha? Igwa, may mga kasukan, arukan kuya sa public schools or private schools. Oo. May mga nakakalusot na nakaka-high school. May iba-ibang level na pagbasa. Ang iba day talaga tatao Uy, pa. talag. High school na? High school na. Ano daw ang kayan? Ang dahilan? Dakulo niya Dakulo. na dahilan. Maaraman ta. Araman to yan sa satuyang pagbabalik mga tugang. Oras niya to alas 2:15. Ang pinagalan. Sinakripisyohan. Ginaklutan. Daipig sa sayang. Sa Red Horse, kada turo, may siram, may kusog, may sipa. Kaya kada turo, bawi. Kusog kan tama, pero bakun wasak. Drink responsibly. Red Horse Beer. Sulit sa sarap at sipa sa presyong di nagbago. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex World Kids yan! Sarap, lasang orange, yummy, banana! Lemex Sa ubo ng Baby Pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Lemex! Vitex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Let's be the solution plus sa COVID-19. Be
bawal walang mask at face shield. I, isanitize ang kamay at iwasan ang kulob na lugar. D, dumistansya ng 1 metro at limitahan ang pisikal na interaksyon sa iba. A, alamin ang tamang impormasyon. Plus, suportahan ang FDA-approved na bakuna. BIDA Plus, Bida Solusyon Plus sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Gumagaan ang inuman pag Uy! Musta? Ito, stress. Pag ganyan, ini-imagine ko na lang, nasa bar ako. Bar? Oo, kasama kayo. At may bucket na Sunbig Light. pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and Sunmig Light. 100 calories lang, magaan sa tiyan. Uy! Sunbig Light! Tingin naman! Ulitin natin to. Alin? Yung mag-imagine? Hindi! Mag-inuman! Gumagaan ang inuman pag Sunmig Light. Drink responsibly. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and Sunmig Light. Bili na sa inyong suking tindahan. Drink responsibly. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Kritikal ang kapasidad ng ating mga sistemang pangkalusugan para sa patuloy na kaligtasan ng ating bayan. Tungo dito, maiging binabantayan ang ating mga border at ports of entry at mahigpit na ipinapatupad ang ating testing and quarantine protocols upang maiwasan ang pagkalat ng mga COVID-19 variant sa bansa. Makiisa tayo sa pagtiyak ng kaligtasan ng ating borders upang matiyak ang patuloy na serbisyong pangkalusugan para sa lahat ng nangangailangan. Protektahan ang ating mga komunidad para ating kalusugan mabigyan ng seguridad. Pakinggan natin ang aktual na testimonya ng isa sa mga natulong gumaling sa pag-inom ng Philnona Juice. 100% pure. Ako si Fatima Dixis ni Aguilar, sarong public school teacher sa Legazpi City. Nagkamati po ako kitrangkaso, kulugilawas, sipon at ubo. Pati man ang sakuyang agum na pulis na sarong frontliner at ang samuyang aki. Natakot kami tabaka COVID na ang samuyang namatayan. After 2 days na pagkainumin Philnona Juice, nagmaray na ang samuyang kamatayan at kuminusog tulos man ang samuyang resistensya. Grabing pagpapasalamat mi, lalong-lalo na sa sakuyang Diyos. Sa narahay kami tulos kan samuyang kamatayan. Philnona Juice at Philnona Capsule. Subok na at epektibo pa. Mabibili na sa inyong mga suking butika. No approved therapeutic claims. Usapang Pamilya. Kay ba si Kuya A, asin Ate Jen? Yes, welcome back po kita sa satuya na programang Usapang Pamilya. Ngayon na aldaw ng Lunes. Nabanggita ka sa bago, Kuya Mike, igwa pa lang talaga ng mga high school students na dai patatao magbasa. Yes, hali ining article duman sa Asian Parenting na tigsasabi nila may mga grade 7 na nakalusot sa pag-eskwela sa high school, sa sekundarya na dahil patatao magbasa. So, pig tukar duman ngunyan, kung gari may mga kaaputan sila, kung natangeta high school na ngaya, iyo, dahil pangeta tao magbasa, ano ngayang nangyari? So, yan ang ano tangon yan, na nailing na pagriparo, na ini, sa base sa obserbasyon taman agad kuya igwa kita ki mga na-encounter na mga estudyante na pag pinatara mo, kaya nila mag-recite. Oo. Alaga, testingon mo ngayon, noy, testing, basahan daw tabi ini. O mga, ilingon kang unakaan. Yes, sir, ano tabi, sir? May second thought. Please read niya ko uning, ining pig-assign sa mo na babasahon. Oo. Matry iyan magbasa. Dapat igwa kang kopya kang bigbabasa niya. Taduman mo may iling. Iba-iba ang level kang mga kaki at sa manungod sa pagbasa. Igwa kita pigapo na independent.
ini so mga nakakabasa na talaga. Iyan, independent ang apod ka yan. Independent na Oo. independent ito. So taratao na talaga ito. Mhm. Ngunyan, igwa kang mga pigarapod na mga non-readers kita dyan, kuya kuminsan, pa nagbabasa iyan, may level na pigapod na pigsasalidahan ang ibang tataramon sa pigbabasa niya. So, kuminsan, iba ang ano yan, ang... Pronunciation? Iba ang pisar sa pronunciation, iba naman ang word ang nababanggit. Gari may mga araw kita ka nakaakian na may mga day na recognize na mga tataramon or mga words. Iyo. So, pag day na recognize, kumisan, mapundo, ang iba naman kumisan, minaimbento na sana. May naramdaman ako kaayan. Aha. Grade 5, garo ako. May naging... Bako ko man kay eskwela, ahead sa kuya. So, pagbasa niya kang word na tang, dila, tang, ano pagbasa niya? Binasa niya as chugi. Mare-mare pala kung binasa niya, taugi. Chugi pala. Ito ang ganun baga, pigchamba niya ito, kuya Oo. Namati niya itong pronunciation kang chugi. Ito, yung na Chugi na ngayon Yung familiar na ano sa iya, familiar word. Yan. Chugi na ngayon, chugi. Di pagbasa niya, dahil siya familiar kan word na tang. May T, may J, may O, may E, may U. Baka ngayon, chugi na ngayon Yun. Chugi ka. Okay, iyan ang mga igwaman ki sarong kaso, kuya na day talagang recognition ang sarong aki. Talagang maski ang itao mo, maski nga ni kung minsan mother tongue na babasahon. Oo. Mother tongue. Pag sabing mother tongue, kung ano hindi nakulaan niyang lingwahe o dialekto. Correct. Igong mga aki na arog kayan. Kaya kung minsan narurumduman ta ka to so pagturo sa tuya kang pagpabasa ba sa tuya na gari ang mga kaakian baga kuya yan natin dyan, nagpupo ng pagbasa sa harong. And very high ang factor na minanaog digdi ang mga parents. So, pag-asikaso ka mga parents. Tako minsan, ngayon na pagturo nga taki pangayaan. Magbasa. Nga pagpilitan nga tabo. So, there are times na ito ang saro sa nagkukontribuer kung nataan aki dahil lugod na kakaukod magbasa sa primero pa sana. Nawara siyang interest and for that effect, hanggang magdakula ang lugod, dahil lugod na tao magbasa hanggang sa nag-high school na. So, ini ang tatawan ng tangunan kuya may mga suggestions digdi ang UNICEF. So, ali ini sa UNICEF, kung paano maturuan ang sa itong mga kaakian, tanganing kamutan ang pagbasa. So, how to teach your child to love reading. So, very timely ini. May programa man nga ang DepEd. At yan, ikukonekta digdi sa bagong programa kang DepEd. Manong digdi sa pagbasa. So, ang inot na tataramon kang UNICEF, manong digdi sa pagbasa, dapat start right away. Pag sinabing start right away, kuya ang ibabaga, may nailing kita, nasa sinapupunan pa sana, bigbabasahan na mga stories. Nasa loob pa kang tulak ni mami. Bigbabanus pa sana baga. Minsan, nailing ko managadan sa mga pelikula. Oo. Pero kung minsan, ang ibabaga, ang kornihon man niya. Anong man niya ka nang mauko na nasa tulak pa, nasa womb pa nga yan, tinuturuan na magbasa. Yan nadadangog man yan, Kuya Man. So, igwa mga psychologists and may mga pag-aadal na ini talaga, habang nagdadakula ang aki sa womb kang kanina. Talagang nagkakaigwa na kapigapo na tabula rasa sa kung ano ang pixus. Gari baga sarong blankong kuponban. Ano man ang namamati niya duman sa nare-record na iyan, kuya Yes. Nagkakaigwa na iyan ki-epekto duman sa aki sa laog kang womb. Okay. So, start right away. So, kung kaya tapo ito na nasa sinapupunan pa sana, pwede ito gibuhon. Asap, yan.
As much as possible. As much as Ay, possible. dai ang asa pala. As soon as possible. Yes. Apan, apan naaraman mo na, uy, reggae ako. Uy, ano nga. Pwede. Lalo pag nagdadakula na sa tulak. Partner Jen, ha? Yes. Pag nag-abot sa punto, aram na. Basahan na dapat. Pero may pasirin kay partner niya. Pinagigibo nyo akong envelope. Ini naman na according to the sa article kang UNICEF, reading to your newborn helps to give them the best start in life. So, ini naman sa UNICEF, newborn. Newborn. Basahan mo na ang newborn. Iyo. Yes. So, babies learn language from adults who repeat and read words to them. Kita baga kuya experience ako true to life. So, nagbibilot-bilot nga, nonoy. Man na dito. So, sabi ka mga eksperto, dapat daita pagbaba ang level kang sa tong pagtaram. So, mga pigagamit na lingwahe. So, baby talk na Baby talk. pig-apod. No baby talk. Dapat, kung ano ang tataramon, iyon gamiton. Kaya, nonoy, muya mo na magmeme. Di ba? Dahil dapat pala niyan, Kuya Mike. Dahil dapat pala. Dahil dapat ang baby talk. Dahil pwede baby talk ang mga baby. Yes, tayo na yan ang maukudan man ka mga aki. Baby talk, ibig sa maukudan na kang aki. So, tama ng tataramon. Okay. So, mga words, mga vocabulary, very important na so sounds baga, so tama ng sounds ang maukudan ninda. Yun. Kung baga, yun ang mauukudan talaga ninda. Yes. Pag nagbasa na sinda, dahil masina mabasa ka tong baby talk, so, ang sa reading baga kuya so mga tama ng tataramo ng wala man babasahon. mimi duman sa Bati ang makasanayan. Yes. Di Kuya Mike and Kuya A, dipisilon pag-araw ka na nakaabot na lamang sa high school, data tao magbasa. Totoo yan, Ate Jen. Difficile talaga. Lalong-lalo na sa parte kang estudyante. Sa mga teachers, medyo nahihirapan ang mga teachers. Pag may paggibo sa estudyante, dahil magigibo ito na lalong-lalo na may babasahon. Alagad ang pinaka-apektado bako man sa teacher, to estudyante, so aki mismo. Correct. So kaya, ini po ang mga suggestions na kung igwa ka mong araw ka may newborn na kamo dyan, or dakula na tulak, pregnant na, nagasikad-sikad na dyan si baby, pwede na pagbasahan. Oo. And uto pa baga na mga sounds kang animals. Magayon ito na dapat ano nga ang sabi nga kang bird? Tweet. Yeah, ano sabi kang pig? Oink oink. Very good, baby. Ano da kaya na mga sounds, Kuya So, Mike? actual sounds na pigmimimik ta kuya na nakakakonektar na sinda sa environment. Pag nakain siya ng bird, ay tweet. Tweet. Baka kaya nga ituro nga hindo, ano nga ang sabi nga kang cat? Baka ibang sound ang ituro hindo? Malilibong suaki. Oo. So dapat, kung ano ang sound kang animal, yun man ito ang ituro ta. So there is now the connection between the reality and the sound. Baka mailing niya, may makaaling na ikos, nagbatok lugod na. Ano nga yung sound kang cat? Aw. Garo-araw ka to pag nagbe-baby talk. Tigurulukan ta pati. Yan. Ugmahon sa nangya kita kaiyaan. Pero may epekto pala niyan, Kuya Mike. So, dapat, tama nang ituro ta. Dahil pag, kung minsan, maugmahon kita sa mga aki, di ba? Piga karawan ta, piga tista kung sa sounds na tigigiribuninda. Kaya lang, dapat itama-tamang gila yun. So, ito ang start right away. Ang sunod kayan, Kuya model what a good reader looks like. Ipapailing mo na, imo-model mo kung paano ang pagbasa. Magiging sample kita? Yes, ika bilang magiging modelo? Yes. Ika dapat ang mapailing kang tama. So, posture. Tapos, so, nagtatagailing ka baga kung minsan pag basa ka ngayon, magtatagailing ka sa kaampang mo. So, dapat muna ito, ituturo muna ito. Sabi digdi, it is very important for children to see reading as something fun and pleasurable. Baka kaya ika nagbabasa ka, dahil ka man
Ik man na ugma. Dapat something fun Something fun. and Na nag-enjoy pleasurable. ka. Yes. Kung minsan baga, may mga short story na pagbibasa mo, pag may mga matitibay magbasa kuya so emosyon, nakakaluwas duman sa pagbasa niya. Siguro baga pag makatakot, natatakot man sa nagmamati. Guro ka nag-acting. Nya, naroon mo ka to sa mga programa sa DCGB, pag banggira, may mga drama-drama. O araw ka to ang dapat. Pero ikaw man sa nayaon doon sa... Natatakot niya ako. Yan. So, dapat araw ka ito. Pag nagbasa ka, may buhay ang pigbabasa mo. Gari na imagine kang listener, ang pigigibo kang reader. Takong ngaya, maugmahon nga ang pigbabasa mo, pero sound mo, mamundo. Masayang masaya si Kuya A na pumunta sa kagubatan. Yeah. So word, masayang masaya, pero kung paano mo binasa, mamundo. Masayang masaya. Dapat masayang masaya. Araw ka to. Tapos, saro pang magayon na lugar para mamodel ang pagiging good reader. Ipasyar ta ang mga aki tada kuya sa mga library. Ngunyan, sa Legazpi, ate dyan, may public library baga sa may Albay Park. Iyo, Yan ang mga library kita dyan. Igwa man kumisa ng ibang barangay kuya may mga... Sa mga barangay hall. May mga igwa. Yes. Lalo kang so nagka-pandemic baga. Nagpuro niya sila mga library. Rumdum ko ka to so, Legazpi City National High School, previously known as Pag-asa, may pigdunaran sila mga libro pasiring sa barangay para masuportaran itong library sa barangay. So, maganin na mga araw kayo ni na, ang mga kaakian. Tahon yan, nasa kita, pandemic, ang mga kaakian tangon yan kuya ibaga, quarantine, home quarantine. Correct. Dahil manidararamin yung mga lugar na ni. And besides, yung mga encyclopedia nga ni ka to, copy na ngunyan. Pwede mo na mailing ang mga encyclopedia via internet. So mas magayon ni kuya na pag may pagkakataon, pag natugutan na naman magrulo sa mga aki, paano sila sa library? Malinda, ang mga hard copy, ang mga volumes of books, ng mga, na actually ng kakaputan, bubukliton, so virtual. Yes. So, yun ang mga Dahil man daw mag-abot sa punto. Pag nakaalig ay maibugon ngayon, mapagalon mga pagbasahon niya. minsan talaga may araw ka na ugali. Yung pag nakaalig yung maibog na libro, ay, mapagalon na yan. May mga libro kuya na pigbabagay man sa edad kang, sa mga aki bagay, sa mga activity books. Yes. Kaya mapapansin ta, mga coloring books. Ang mga libro kan aki, mga manipis. Yes. Kung maibog man iyan, may mga pictures. Tangan so interest kang aki Yes. May nagkireact digdi Kuya Mike. Si Presidente Duterte nga ni, ang pagbasa niya sa virus ay virus. ano tabi ang gusto mo sabihin? Sabi niya, so what is really the standard languages, especially in English grammar? Ito kaya na itong pag-pronounce ni President Duterte na virus, pwede ito maglog naman sa mother tongue. Virus sa Igamit, igamit niya. So, tayo man, kung sabay kita, may mga akma na salita na kuminsan, may mga barod man kita na mga salitang hiram. Yes. Diba? May mga, sa spelling, pag di mo kaya i-spelling, so i-translate. Isubli na ito. Yun na itong spelling. Pero, sa pronunciation naman, kuminsan, nag-i-reinvento man kita mga virus. Totoo po iyan. So, nephew ko newborn pa lang, pigbasahan ko medicine books kan magurang niya na medtech. Ngunyan, nasa US na siya and very smart. Saka intelligent talaga. Smart na, intelligent pa. Yes. So, diba? Ano daw ang pagkakaiba kang smart sa intelligent? Spelling. Pa-reply ito nag-text sa'yo. Ipapaliwanag sa tuya. Ang smart. Kung ano ang pagkakaiba kang smart and sa intelligent.
Oo. Oh, ining masun ko na pantulong pasunod kang UNICEF. Ano sabi kan UNICEF? Take turns da sa pagbasa. Halimbawa nga may pigtuturuan ka magbasa ng aki, Oo. tas yaong ka. Mm-mm. Halimbawa nga first sentence basahon mo. Pag second sentence itaw mo so ika naman yun. Pasursublian niya kita. Gani ba ka mo Nagtatabangan. Yan. Mabasa ka, mabasa man siya. Oo. Hanggang sa yan, ma-perfect na kang aki. And ini mga paagi kaning kang pag-take turns, pwede mo man automatic ipagpaturo sa aki. So, mga words, the boy is happy. So, gani baga, so pigbabasa niya, kada word, pigtuturo niya habang nangyayari, so pagbasa niya. Mhm. Tanganing mailing mo man, baka kung iba man lang pigtuturo. Yaw sa ibong pala nakaili. Tinoom, Kuya Mike. Yes. So, very important itong pagturo, kuya maaraman mo kung tama so pigbabasa niya sa tigtuturo niya. Iyo. Di ba? Ito ang na itong mga sounds na nangyayari duman sa pagtarap as in pagturo. Nagkakaigwa connection duman sa brain niya Yes. na uni pala ang tataramo na boy, pati pag-pronounce, arog pa rin kayo Boy. Pati man supig tataram ka, nagtuturo ka, nagbabasa, ikaw man, ituro mo man. Na kung may day duman tatao so aki, ay uto pa, arog pala niya ka to. Boy pala niya ito. Yes. So very important ito. Nabako sa na magbasa, alagad, ituro mo man. Oo. Bilang para turo sa pagbasa. Mhm. So, take turns. Yes, take turns. Pasulusublian ka mo. Ika, So nagbabasa, pigtuturoan mo so magbasa. pigtuturoan. Yes. Yun na. Okay, mabalik kita, mabayan muna kita kan ibatang mga patalastas. No? Oras, alas 2:39. An oras hatod sa Indokang United Home Products. United Home Kidilets. United Home Sitab. Ang bahay mo, protektado sa tulong ng United Home Products. Hinebra San Miguel, kasama mo ang bagong tapang sa One Hinebra Nation ng Hinebra San Miguel. Drink responsibly. Multivitamins Enervon C Bit-Bit Bottle. More immunity. Ngayon, mas handy. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Multivitamins Enervon C Bit-Bit Bottle. More immunity. Ngayon, mas handy. Permitang pigagamit ang satuyang mga kamot sa pagkapot kan mga bagay na posibleng kontaminado ning virus. Alaga daita narereparo na tibaad nakagapot ang tanaan sa tuyang pandok na posibleng nalilipat na ang virus sa satuyang mga mata, dungo asin ngimot, asin naola kita nakitakan virus. Kaya ugaliw ng tamang paghugas ning kamot gamit ang hand sanitizer na may alkohol o hugasan ini gamit ang sabon asin tubig. Sa paagi kay ni, posibleng magadanan virus na posibleng yaon sa indong kontaminadong kamot. Maging maikmat, maingat, asin iwasan ang pagkapot sa indong mga mata, dungo, asin ngimot. Ang COVID prevention tip na ini, hatod sa indo ni Congressman Alfred Apid de los Santos, representative of ang Provinciano Party List. Good Found Cement Corporation, makers of Mayon Cement. Congressman Fernando Didi Cabredo, kan 3rd District of Albay. Ang Red Horse Beer, arog kakusog niya tong Pinoy. Dai mapataog, asin dai mapatumba. Kada bagyo, dungan niya tong aatubangon. Dungan kitang malaban. Iyan ang kusog kan Pinoy. Kusog Red Horse Beer. Kusog kan tama pero bakong burat. Arog kayan ang extra strong. Drink responsibly. Red Horse Beer, sulit sa sarap at sipa sa presyong di nagbago. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. Nido Jr. Para sa saro hasta 3 taon. Ang 160-gram pack, 180 grams na. Pero ang presyo pareho sana. 97 pesos sana suggested retail price. Nido Jr. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. EL 51CA number 036 series of 2021. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe,
suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee product. Ang mga promo purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kompletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Lolo, Lola, isang taon na tayong nahiwalay dahil sa quarantine. Miss na po namin kayo. At inyong masasarap na luto at pag-aalaga. May bakuna na raw po sa COVID-19. Kunin niyo po ha. Kapag napakunaan na ang lahat, makakapiling na muli namin kayo. Ingat po. Kung ikaw ay edad 60 pataas o may iba pang karamdaman, magparehistro na para sa Res Bakuna kontra COVID-19. Res Bakuna, kasangga ng bida at ni Lolo't Lola. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Dakol gibuhon? Take Farex Vitamin B1, B6, B12. Tabanganing malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip. Kapag busy, Farex Vitamin B1, B6, B12 oral daw. If symptoms persist, consult your doctor. Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag-Farex B Complex Daily. Maring Toyang, totoo itong nagtatauda ang CSI nin 1,000 sa ma-enroll na grade 11? Ay, sus man ini si Perla. Nao dyan ka na baga sa balita. Iyo po tabi, aparte sa 1,000 na tinataoninda sa ma-enroll na grade 11, libre pa dyan ang tuition, miscellaneous fees, ID, as in learning modules sa grade 11 buda grade 12. May 200 pesos pa nga ni Ika kung may ma-refer kang grade 11 na magpa-enroll sa inda. Dakulaon talagang tabang ninda mare, lalo na sa panahon na ini. Yes, tabi mga ka-CSI. Nagtatao pa kaming ayudang 1,000 pesos sa mga mapa-enroll na grade 11. Aparte yan sa libreng tuition, miscellaneous fees, ID as in learning modules sa grade 11 buda grade 12. May kaiba pang lecture video ang samuyang modules for more comprehensive and interactive learning experiences. We have qualified and dedicated teachers guaranteed to cultivate your life skills and nurture your better attitudes. We also have CHED-recognized 4-year degree courses in computer science and BS in information systems. And together with our ladderized 2-year associate in computer technology course, you can have our college courses at 7,500 pesos for a semester, which can further be reduced to 6,500 pesos if paid cash. We also give 200 peso referral ayuda for each first-year referred enrollee. You may also apply at CHED for their half and full scholarship for our degree courses or priority courses, and there's 2-time scholarship. Oh, ano pa po ang pigahalat nindo? Tara na po kamo sa Computer Systems Institute kung saan garantisado ang kalidad kan sa indong edukasyon. For here at CSI, the only thing less is the price. At Computer Systems Institute, opportunities are options at free or negligible price. For details, call 0928-028-0579 or watch our interactive Facebook CSI TV programs or visit our office. Come one and all, let's dream big, get involved, and aim high at CSI. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. Usapang Pamilya. Kaiba si Kuya A, asin Ate Jen. Kaiba man po si Kuya Mike. Iyon na ito Kuya Mike.
arog pa lang kato dapat ang pigigibot sa Oo. mga aki. Yes, Kuya eh. Ito ang mga suggestions kang UNICEF. Alagad, kita digdi sa Albay, igwa ki pigpaluwas na Division Memorandum number 5, Series of 2021 ang SDO Albay. Manong digdi sa pagbasa, pigapo dining brigada sa pagbasa. Oo. Gabos kita makakatabang digdi. Sabi nga ni, it takes a village to raise a child. Oo. Paano kita makakatabang sa pagbasa? Sige daw. May apat kitang option. Option A, volunteer reader. Pwede kita parabasa. Duman, you may read a book to a recipient within the community. They may be community professionals, local authorities, and parent officials. So, ito ang mga pwede magbasa sa sarong komunidad. Option A ito. Option B. Option B, volunteer tutor, selecting within the community and devoting 1 hour every day for teaching them how to read. They shall be assigned for grade 1 in the schools. Option C, volunteer book donors. So, pwede ka sarong organisasyon, private individuals, and other partners who may not have time reading books or tutor, but willing to share by donating reading materials and resources to the school during the Brigada Pagbasa. Option D, last but not the least, volunteer support. Ini mga organizations ini, private individuals, and other partners na willing to support a volunteer tutor and their duty by providing snacks, school supplies, and other resources during the conduct of Brigada Pagbasa. Okay. So, may apat kitang option. Yes. Ang apot ko duman Kuya Mike sa option number 1. Kung option 1 baga, kita mismo ang mabasa. Yes. May qualifications para duman sa gustong maging reader sa barangay. Kasi baka sala ang pronunciation pag binasa mo. Sala sumawa ko lang kanaki. Dapat matibay magbasa. Tama. Tama. Yes. Dapat ba tapos ka ki college ngaya? Wala man ni sinabi. Pwede na tapos ka alagad, maski nga ni baga may mga high school graduates kita na mga matibay na magbasa, mga college students, pwede sin digdi, swak sin digdi. Basta tatao ka talaga magbasa. Basta tatao magbasa. Alright. Minsan baka nag-volunteer ba? May iba baga talaga nag-volunteer. Nag-volunteer ka nang kinantsawan ka pa. Kinantsawan ka pa. Paano kaya? Natangay nag-volunteer ka man. May snackan baga ngayon duman sa option 4. Ang recipient kang option 4. Kung nagduwa-duwa po ka mo, pwede ka mo duman sa ibang option. Pwede ka mo mag-donate kay libro. Pwede ka mo magtaong snackan. Yes. Yan, mga reading material. Correct. Yan ang programa kang Department of Education. Yes. Tangani na mag-abot ang panahon. Ng non-reader. Correct. Sabi digdi Kuya Mike, Kuya tama po yan na topic nyo. Yung anak po kasi ng pinsan ko, super talino po talaga. Kasi habang buntis po yung mother, madalas niyang basahan ng mga articles at kahit baby pa lang, madalas pa rin niyang basahan habang nagpapadede. Ngayon malaki na ang anak niya, aside sa work na niya, law firm, may sideline pang gumawa ng thesis at may online article writing pa siya. Wow. Noon nga po, naging ghostwriter pa anak niya. Gumawa ng libro sa USA. Ghost kasi po, hindi pa kilala name niya as writer. Kaya, very intelligent talagang anak niya. Wow. Yes. Sabi man kang text na si 2530, in America, ay walang grammar. Salita lang sila kahit di clear sa tainga natin, they understand who are the founder of grammar, Philippines, English. Sabi man digdi, day dapat paggraduaron sa elementarya kung day patatao magbasa ta makahirak man. Kung ano sabi man ni 452, maray na hapon tabi sa Indo, igwa po akong aki
Igwa po ako aking saro, 3 years old pa lang, tinuruan ko na mafamiliar ang mga letra. Kaya paglaog sa grade 1, tatao na magbasa. Wow. Pag-arog kaan na dai tatao magbasa, may mababasol kaya kaan. Sisay. Dahil na kita magtururuan kung siyang babasulos. Tarabangan. Paano kita makatabang? Tabangan. Sarabangan po. Dapat maturuan maray sa pagbasan aki. Tama reflect iyan sa mga magurang, bako sana sa mga teachers. Sabi kan sa tong paraan tabay. Yun. Yeah. Well said. Sige. Igwa palan, ang ipis palan mga partner, pwede makapag-produsir nin gatas, asin pwedeng maging inumon kang tao pag abot kang panahon. Ew. Ipis. Totoo. Ah, kita nga ni. Makailip sa ng ipis niya na. Guro bago yan Yung baga ano, tarakot baga kita sa ipis. Ang Grabe. lungkot. Uy, may bago. Bago? Anong bago? Ata may bago. Ano nga ning bago? Uni ang bago. Nagbutwa sa pag-aadal ka mga eksperto na ang cockroach milk mas masustansyang inumon kumpara sa mga energy drink as in dairy milk. Pahayag kang Goop founder Paltrow na nanaog masinda sa bagong konsepto, alagad sinda aminado na dipisil ang siring na pag-aadal lalo pa sa mga personang takot man sa ipis. Paliwanag ninda na kadaklan sa mga cockroaches inaapod na Diploptera punctata o un-Pacific beetle cockroach na ang gustong sabihon viviparous kung saan nakakapag-produsir ng gatas. Napag-araman na ang cockroach milk sarong complete protein source dahil makukuha man digdi ang essential amino acids. An highly concentrated o concentrated crystal mayaman sa calcium, fats, as in zinc, mantang ang nutrients da iman basta nawawara. Bago pa man na-discover ang cockroach milk, enot nang nagbutwa sa pag-aadal ang buffalo milk bilang pinakamayaman sa protina as in calorie-rich milk sa bilog na kinaaban. Pagdilinaw man ka mga eksperto, kadagos pa ang sinang pag-aadal tanganing masiguro na ligtas ini para sa human consumption. Sinabi naman kang Milk Genomics na oras na maging matrayumpo ang pag-aadal, posible ini na maging alternative means ang production, as in maisabay sa alternative milk products arog kan almond, rice, coconut, soy, as in oat milk. Alaga dahil naman sa peste as in ipigkukonsiderar na potential spreader ini kan mga kahilangan, biglalauman ang cultural barrier sa siring na ipigbubusol na inumon. Kung ika Kuya Mike, kung maaprubahan ini na cockroach milk, mainom ka? Basta, dahil sa ko ipagpaaram. Inom lang yung milk. Okay. Yung pagtanong mo na. Kung siya yun ni Ali. Basta milk. Itaramik Kuya Mike, pag nainom mo na. Paano naman, Yung walang gano'n, maging source man da baga ngaya kang And sabi ba naman protein. sa na mas masustansya sa ibang energy drink? Oo. Kaya pala nagpaparada ko ng ipis na may milk. Pag una ko ang ipis, bunay iyan. Una ko bunay ang ipis, nagbubunay. Nagbubunay ang ipis. Kaya nga, apis na nagbubunay, nagbi-milk pa. Igwang nagbubunay, igwa ki, ipis na talagang iugbon niya. Nagpapadudo baga Bago man tabi ni breastfeeding ko yan. Bago breastfeeding. Bago na, kumakuha man duman. Bago na mo. Linawon talang Yes. So gatas lang na ali. Ali. Pero dahil man sinatabi ko yan, nag-breastfeed. Dahil man una ko, nagbe-breastfeed. May proseso na pinag-aagihan bago makapag-produsir ng gatas ang ipis. Hali sa cockroach. Sa cockroach. Ito, punctata. Yan. Ano yung sa ipangaralagod? Punctata milk. Punctata. Ano yung bako mali siya? Punctata So milk. mga rin nakaisi kayo sa scientific name, social nga eh. Punctata milk. Ano yung punctata? Ipis. Okay, ko na mga katabang ko na sa pagpadakol ki mga kaon or inumon ining alagad
Yung mananggan. So, source mananggan, medyo maalanganin kita. Mahilingan ta kung anong pag-aadal ka. Anong katapusan? No? Ini possibility pa sa nini. Yes. Possibility. Oo, kasi syempre, sabi nga, pigikanan iniki mag iba-ibang hela. Kaya, halawig talaga ang proseso ng pag-aadal kung pwede ini sa human consumption. Okay? So, yan ang bago ngunya digdi sa saturang programa. Yes. Sabi digdi ni Margie Dalte Trillanes, good PM po kuya yan ate, si Sacerdote de Cristo nakatuto. Margie Dalte Trillas, yes po kuya, sa apat na aki ko since ang nasa home ko pasinda, pigpuunan ko po yan, Anas Children's Song. Pag mation and pag 6 to 9 months na mga CD na ang pigpapamati ko na may mga rhyming words. Now medyo nahilig man sinda. Totoo talaga daw po ito. Yes. Sabi man digdi ni Heidi, Medallion, Buemia, good PM Kuya and Kuya Mike, very nice po ang topic, salamat. Yet, Kompetente Banyares, good afternoon man po sa indong tulo. Si Sacerdote Diti, okay, nakatutok man. Si John Paul Mendoza sa Tabaco, nakatutok man daa. And si Engineer Irish Esqueo sa Minyano Kang, NGCP. Okay. Sige, bago kita magpaaram, Kuya Mike. Bitaminang Pampamilya. Mga walat sa satong mga pag-iriba. In anger, we should refrain from both speech and action by Pythagoras. Ano daw ang gustong sabihin ka ito? Sige. Okay, so yan na siguro partner, ang presentasyon kang programang Usapang Pamilya, ngunyang Aldaw ni Lunes. Hindi po si Kuya A, kay Banan yes, si Kuya Ma. Habol. Hindi man po si Jenny Matthew Palyaran Mabalo sa inyong pagantabay. Bye-bye. Salamat. Sa inyong nadangog ang programang Usapang